kaya tumuli tayo sa ating panibagong video. Samahan nyo ako magse-set up ulit tayo ng ating gamit. Medyo naglinis tayo ng konti dahil puro kalat, masyado na malikabok, kaya binakpak natin ulit yung ating linya. Okay, ito yung ating power amp at ang ating mixer. Ayan, Sonic Station 22 phonic po siya mga ka-video. Okay, so binakbak natin kasi, or binaklas natin kasi medyo mga nagluloko na yung ating linya rito, kaya kailangan nating ayusin. So ito yung ating mga power amp, Sekrel CA16. Ang nakakonect dito is ginagamit natin to siya sa ating mid-low. Okay, dalawang jack hammer sa isang box. Bali ang dinadrive niya sa isang channel is 1000, dahil dalawang jack ang dinadrive niya sa isang channel, or dual yung ating speaker sa isang box. Okay, so ayan, ito si QHA, reserva natin. And then itong si Eagle is ginagamit natin sa ating monitor, stage monitor. Ang wattage nila mga ka-video okay, sumaabot ng mga 1000 per channel. Okay, ito yung ating stage monitor. Ang connection nito is bali apat yung kanyang dinadrive, dalawa dito, dalawa din dito, naka-parallel sila. Ang dinadrive na monitor nito is umabot ng mga 1000 din siya, naka-parallel yung ating connection dito. And then itong ating Magus, okay, 1000 watts yung kanyang channel, 1000 plus yung kanyang wattage sa per channel. Ang sinasalpak natin dito is yung ating subwoofer or yung ating W box na tigwa 1000 watts, size 18 na W box. And then si Phonic, ayan si Phonic, medyo may kalumaan na siya. Reserva din natin to. Okay, yan yung ating mga reserva. Pag nasa outdoor tayo is silang lahat is nagagamit natin. And then ito yung ating mga equalizer and crossover. So ito yung ating crossover, three-way. And then ang ating equalizer sa sub, yan po yung kanyang brand, Book. And then ang ating equalizer sa ating mid-low. And then ito namang Lexus natin, equalizer natin sa ating monitor. Dual po siya, 31 band. And then itong ating si Kibler 1004, yan is ginagamit po natin sa ating high, or yung ating Twitter lang po yung nakasalpak natin dyan. Apat na Twitter na ang wattage is 600 watts ang isa. Okay, ngayon is operation linis muna tayo ng ating mga power amp, bawas alikabok, para makasingaw ng gusto yung ating mga power amp. Yung brush mo, wala yung
So ayan mga kabidyo, okay, nalinyahan na natin. Hindi ko na maisa-isa sa inyo dahil medyo marami na siya. Papakita ko lang sa inyo yung ating mga linya. So ito yung ating mid-low. Okay, na jackhammer. Ito si Krell. And then ang ating monitor. Ayan. Puro crown yung ating gamit na speaker dito mga kabidyo. Okay. Monitor na naka-series siya. Dalawahan din siya. And then ang ating sub. Ito nasa ilalim. Si McClellan. Okay. Yung ating wattage ng ating mga power amp is mga 1,000 plus sila. And then ito yung ating high. And then ito yung mga likod ng ating mga crossover at equalizer. So ito yung ating crossover. Hindi ko na maisa-isa sa inyo dahil marami sila. Pinapakita ko lang sa inyo. Okay, linisin na natin. Papasok na natin. Okay, ngayon is magsa-soundcheck tayo. Magsa-soundcheck tayo ng ating mga speaker kung gumagana ba sila isa-isa. Yung ating mid-low at ating mga sub. And then yung ating mga monitor. At magpapatugtog din tayo kaya lang hindi kalakasan dahil baka magalit yung ating kapitbahay. Konti lang, konti lang. Konti lang. Wala yan, hindi naman kailangan yan, di ba? Wala pa, may kailangan ka ba dyan? Wala, eksakto na yung wire. Baka sa X-Link cable yan. Ayan o. Check, check, check. Check, check, check. Check, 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 check. Hey, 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 hey. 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 Hey, check. Hey, hey, hey. Hey, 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 check, check, check. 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 Yan sa ato din ba? Check. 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 Pakinggan mo nga rin. Check. Ito mo talagang tama. Ano ba yan? Low. Sub, mid low. Check, check. Hey. Check. Check, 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 check. Parang sa bata ko. Check, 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 check. Ano mo tunog? Check. Yun nga, biglo. Mid low. Dalawa. Isa lang tubig naman. Parehas. Bigyan mo ko pantay. Check. Check. Check, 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 check. Check, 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 check. Check, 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 check. Hey. Parehas na? Check, check. Check. Pati gumagana to. Pantay na Check, lakas. check. Check, check. Hindi mo na equalizer. Hey. Check, check, check. Hey, check, check. Hey, test. Check. Check, check. Hey, check. Check. Hey. Hey, check. Hi. Test. CD failure. Ano yung gumagana to? Ay, pala. Hey, test. Check. Hey, test. Check. Hey, test. Hey, test. Check. Ay. Check. Hey, test. Hey. Hello. Hey, test. Hey, stop. Monitor pala na. Monitor pala. Check, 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 check. Monitor. Monitor eagle. Check, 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 check. Check, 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 check. Hey, test. Check, monitor. Monitor. Check, check, check. Check, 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 check. Monitor. Monitor ano? Monitor ko. Check, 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 check. Hey, test. Check. Hey, hello. Check, test. Hey. Monitor. Hey. Check. Check. Ito yung sinasabi mo, may ilaw. Check. Yan, oo, dapat yung ilaw yan. Hindi may ilaw na ganyan. Oo, yung gaba. Check. Hey. Dapat yung ilaw yan. Test. Hey. Check. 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 Hey. Test. Hey. Check. Paano nga?
green. Oh. Kung okay ito. Check A test. Ano ba yung ganun? Monitor. Check A. Okay. Ha? Lahat monitor yan. Check A test. A. Hello. A. A. Check. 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 Test. A. Check. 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 A. Hello. Test. Check. Meron? Okay, ngayon is magpatugtog tayo. Mahina lang. Baka magalit yung ating kapitbahay. Mga tulog pa sila. Baka mapabarangay tayo. Baka may pulis na dumating. Okay? Sound check. Dre, pakinggan mo nga kung gumagana parehas. Ah, Joshua! Parehas! Kunik na yan. Huwag nakakanta na. Siyempre nga lang, nakakatuli. Hindi pa ako nakatuto. Madilim, no? Pasensya na kayo, hindi tayo makapaglakas ng ating music dahil nagre-reklamo ang ating kapitbahay. Sound check lang tayo ng konti. Check. A test. Check. A test. Effects. Check.
test. B, check, test, check, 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 A, test, check, A, test, check, B, test, check, A, hello, check, test, hello, check, test, check, A, check, test, A, check, test. So hindi tayo makapagpatugtog ng malakas mga ka-video, okay? Next time na lang dahil nakakabulao tayo ng ating kapitbahay, baka mabarangay tayo. Tama na yung konting sound check lang tayo. Okay? Okay mga ka-video, okay, hanggang dito na lang ang ating video ngayong araw na to. Pinakita lang natin yung ating gamit at naglinis tayo ng konting gamit, ng konting alikabok dahil medyo kumakapal yung kanyang alikabok. At medyo may mga naglulus ng mga koneksyon sa ating mga likod ng ating amplifier, kaya nilinis na rin natin. So hanggang dito na lang mga ka-video, okay? At sa mga hindi pa po nagsasubscribe dyan, subscribe na po kayo and notification bell, idamay nyo na para lagi kayong updated sa ating mga ginagawang mga video. Maraming salamat at hanggang sa muli and God bless.